Maganda yung aking feeling for today. Wow! Say hi. Hi. Good morning mga loves! From our last week na vlog from Saturday, eto pa din yung vlog natin. Saturday, 1 week. Hindi po ako nag-vlog kasi wala naman po ako ma-share sa inyo. Pero okay lang yun. But today, meron akong ma-share sa inyo. Tawag nito, ano ba? Maganda yung aking feeling for today. I got a feeling. No, a day before my birthday. It's May 8 actually. So kahapon birthday ni Inday Ikat. Happy birthday sa'yo ulit, Inday I. Si Banas nagpunta na ng store. Eh ako, inaantay ko na lang siya para magawa ko na yung pancakes. Para mainit siya. Gusto ko talaga yung fresh. We're just going to get some bacon. Itong bacon na to is luto na siya. So, medyo pricey but okay na. Luto na siya. Hindi magkalagsik-lagsik yung mga edible na ginagamit. As of now, it's my 3 days of taking this Arian. Arian ata yung pangalan niya. So, ganito siya. And then, ganon. Sip mo siya every morning. So, pangatlo ko na. Nag-order pala sa akin. So, it's actually sis Dana in the Netherlands. Kasi yung kapatid niya is an, talaga, avid user of the product. So, parang Korean na. So, yung mukha niya talaga sobrang puti. Parang Korean na talaga. Tapos, in order to ni sis Laika, binigyan niya ako ng feedback. So, I was super, super happy na nagawa siya ng first day at saka 4th day na video. So, I'm just waiting for the 7th day. So, kita mo talaga yung glow sa face. Mama. Oh, what is this? Super Mama for Mother's Day. Wow. Yeah. Thank you, na. What is that? Handa na pala yung ating bed para sa ating massage. Dito lang ako sa sahig. Ayan. And then yung ating candles from Ikat's self-made, homemade candles. Hi! Ang ganda ng feeling! I got a feeling. Sarap ng feeling kasi na-massage ako. Ha? Hi. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Si Ariat yung Dada. What she do, Dada? So, magbabike lang kami sa labas with Dada and Sophia. Fresh air naman. After kong gibulok, lawas lamig kay katulog. What is that na? What is that? Doll. Okay, show them the doll. Super lamig ang hilot, oy. As in, lamig pa sa kumbana. Nagsige lang kukutot-utot noon. Very bad. Sarap ang hilot talaga. Nagbike minumurag, nagawasan na yung mga ano ba sa hilot. Matagal na ako hindi nakahilot. In the Philippines, I think, 2 years na already. Kasi last year, 2 years ago kami umuwi. So, matagal din ako wala hilot. Sanay yung katawan ko sa hilot. As in, super sanay. Nakakatuwa si Dada. Siyang naglagay ng... I have 2 sisters. 2 younger sisters. Damit nung da.